Blessed day mga ka-projects! We are KYB Projects Design Plus Construction. We're registered as KYB Projects Construction and Supply Incorporated, and you can see here at Barangay Cabarwan, Urdaneta City, Pangasinan. You can see we here 150 square meter bungalow house, a single story residence and concept, common areas, living areas, stunning na looks. So you can see here this 150 square meter floor area house is situated in a 400 square meter lot. So medyo malaki yung lot nila, napahaba siya. So it's around 11 meters in frontage, then 36 meters, around 36 meters plus yung haba niya hanggang sa dulo. So we have an access here, we have a right of way here, access from the front, then meron dito access sa kabila, another right of way. Tara! Here, sa ating gate, we're using usual tubular steel coated with automotive paint na color black. Then as you can see this one, maraming gumagamit nito pero may iba't ibang materials na pwedeng gamitin dito. Here we're using Conwood brand. So isa siyang imported brand na nabibili lang sa usual na Home Depot or Wilcon or City Hardware, meron din. So ito is Conwood na ang panel nito is so meron tayong pedestrian gate dito, and may gano'n siya, may bubong siya, and may konting tubulars. So we have a wood grain spandrel here, very usual na rin ngayon sa mga design ng bahay. So as you can see here sa ating facade, so ito we have our first entrance, which is a sliding door. So in this sliding door, we're using a tempered glass on this kasi medyo malaki yung panel. So very risky kung gagawin natin ordinary glass yung panels natin. So we're using 900 series sa ating mga sliding doors. There we're using a GI sheet for the flashing, roof flashing, then also with the roof eaves. So you can see here yung wall dito na parang accent. So we've used ceramic tiles na color kahoy na medyo light oak color siya. Then here meron tayong column na design dito with of 4x4 tubulars. Itong kulay puti na to, dalawa sa right, then dalawa sa left. Then we have our wall lamps dyan. Then yon sa cladding na yon, yung mga malalaki na outdoor WPC panel yung ginamit namin. Kung po tayo sa right side ng bahay, where you can see, ito yung accent kanina na wall na parang nakaganto, parang pakpak. So, to make it harmonious, ginawa rin namin accent dito. Yung isang malaking ganyan. So, nakatago yan, yung roofing yan nakatago. May inside shutter siya doon sa isang part, then dito naka-wall plastering siya. Ganda yung design niya. Especially kapag na-implement siya na maayos, which is ang magiging ano lang naman dito kung hindi na siya magagawa is water tightness. So anything na papagawa nyo na medyo komplikado yung roof, make sure sa builder nyo na magwa-water test sila. So they will check everything para walang tagas yung bahay kapag na-hanover. Sa right side ng bahay, so makita nyo dito, meron tayong entrance dito, meron tayong footpath na made of concrete lang, then tinabunan lang natin ng bato for later on for future improvement ng client is magkakameron dito ng landscaping. So ginanyan lang muna natin. So imagine na kapag may grass na to, so mas maganda na yung view ng bahay. So here dito yung entrance natin. So we're using butterfly main door dito. So we have 90 cm, 40 cm na panel. So, meron tayong long stainless handle. Let's go! Tara, pasok tayo dito sa loob. So, pag bumasok tayo dito, ito yung mas malaking panel. Napalo siya dito sa right. Then, as you can see, nakikita mo yung very stunning na design ng bahay, interior. So, yung opening kanina, ito po yun, just the sliding door, tempered. Pag binuksan mo dito, may isang screen. Pag binuksan mo yan, tayo sa labas na hindi na natin
here at the living area, so makikita nyo dito, nandito tayo, meron tayong accent na WPC na mix with hindi to laminate. So this is a Duco or automotive paint finish. Duco kung tawagin ng karamihan, but this is a automotive paint finish. Meron tayong incorporate na WPC, which is light oak color also, para mag-partner dun sa labas ng bahay. So ito, here, there, tas dun sa door, in-incorporate din natin. And may konting accent siya ng gold for mas elegant siya tignan. Then, as you can see, sa taas, meron din tayong accent na parang more on, malapit na sa white color na wood. Then, meron tayong gold accent na si client bumili ng gold accent na chandelier dito or pendant lights. Sa mga pin lights, we're using MR16 housing. So, hindi kami gumagamit ng mga disposable na pin lights na yung mga nabibili sa Shopee, Lazada na medyo mura. Pero kapag nagpalit ka kasi disposable na po yun. So, tatapon na lang. So, here, we're using MR16 or GU10. Depende sa preferred nyong bumbilya. So, lahat naman to is widely available naman na dito. May kamahalan nga lang siya. Umaabot ng up to 5 times ng presyo ng normal na pin lights, yung mga nabibili sa mga normal na shop or sa mga online shops na sobrang mura. So, as you can see here, pumunta naman tayo dito sa ating kitchen. Meron tayong wall partition dito na with of tubulars, with of kahoy, solid wood, plywood, na pwedeng pag-display ni client para magkaroon ng partition yung termination from the kitchen to the living room. So you can see here sa ating kitchen, so we've used usual materials here, but a very unique design because here, kung mapapansin nyo, yung backplash tiles niya, we're using subway tiles, pero meron tayong accent na mosaic tiles. Itong isang linyang yan. Then, we have here the inshoot and natin na hindi siya built-in yung standalone. So, ang unique dito is meron kami tinatawag na ilalagay na mesh dito sa LPG para singawan. Mapapansin nyo dito sa base cabinet, so we have our base cabinet na laminated. Laminated with continuous handle. Grab handle siya na all throughout the door meron siyang handle nakadikit. So all the mechanism here are soft close, so hindi ko na bubuksan isa-isa because ginagamit na nila to. Sa upper cabinet natin, we've used also the automotive finish, color white siya lahat, so hindi siya ganun ka-gloss, semi-gloss siya. Then here sa island natin, up to the counter of the kitchen, ito gumamit tayo ng ito very usual to na crystal white quartz na marami siyang bato. So this quartz is very highly recommended kasi hindi siya gasgasin and matibay to, matigas siya. Nakikita nyo dito yung ceiling niya kakaiba, so naka-recess siya na palubog na. So around 30-40 cm yung pagka lubog niya na gano'n. So mapapansin nyo na yung roofing talaga nito is mataas. So eto, mapapansin nyo yung ceiling na yan, the lowest point is 3 meters. So kung nandito kayo sa bahay ngayon, makikita nyo na presko. Maraming openings, we put a generous amount openings ng windows, ng doors. At the same time, mataas po siya. Mapapansin nyo, I'm 5'11", yung ceiling na napakataas. So here, dito naman tayo sa ating dining area na very unique yung design. So, number one pinaka-highlight ng ating dining is itong napakagandang ceiling area natin. Meron 6 panels na mirror. May combination siya ng white oak na PVC panels with ating mirror. Mas magmumukhang mataas yung space na to. Then another highlight of this dining is this accent. So if you are familiar with lime wash paint, we use lime wash paint here. Here we have a generous amount of opening. We have a 3-panel window here para tagusan yung
hangin na maano mo dito. Meron din tayong window doon na awning. Pwede makita yung mga bisita na darating. Here, pag mupo ka, papansin nyo dito, meron tayong 8 bulb. Papasok naman tayo sa ating master bedroom. Here, we'll use solid door wood na natural yung pagka-finish niya. Then here, you can see, meron tayong ceiling with cob lights. Simple lang siya. We have here our TV console with the office table. Here, we use also conwood but different profile. Ito yung sinasabi ko kanina na iba't ibang profile ng conwood. So, pwede rin siyang i-incorporate sa loob, mas matibay siya. So, pero ito intended talaga for exterior, matibay siya. Sa interior, pwede rin. Here, we use plywood here. Build this closet na malalaki. We use 1 meter length ating mga handles, gold handles siya. Kinunday natin sa preferred color ng client sa mga cabinets. Pasok tayo sa ating toilet. Mapansin nyo, meron tayo ditong LED panel. Then, we have the switch here na pwedeng open yung mga cob lighting for the niche. Ito, mga butas, lalagyan ng sabon, display. Yeah. So, we have here our tempered glass door. So, para po dito sa ating bedroom 1 and 2, pasok ka. So, itong bedroom 1 and 2, halos magka-size sila. So, normally, we have our windows. Then, we have our closet here. May mga sabitan na hindi lang bubuksan dahil pinakapit na siya ng client. So, ayun pa rin. Maganda yung sa ilaw. May mga pin lights siya. Then, yung sa mga pin lights para sobrang liwanag po na kahit na gabi dito, hindi po siya tinipid sa ilaw. So, meron tayong pin lights, meron tayong mga wall, ceiling lamps, may mga gitna na ceiling na ilaw. So, mga ka-projects, ito naman tayo ngayon sa ating common toilet. Common toilet. So, halos same lang siya sa master bedroom. So, switch siya, may LED lightings. So, iba lang yung shape ng ating lavatory. Optional naman kung gusto yung piliin, kung oval, round, rectangle, diamond shape, iba-iba pong shape doon. Same lang doon, meron tayong countertop na quartz na pinartner natin sa kitchen, meron tayong mga storage dito, meron tayong niche. So, hawig na hawig doon sa master bedroom toilet. Meron tayong niche na dalawa, water closet, sa ating shower, we have our hot and water system, our piano shower. Ito po siya. So, itong bahay na ito, from the common area, isang maluwag na area siya, na open concept. Then, dito, paglabas nyo dito, tayo dito sa exterior space, which is our service area. Ito, meron silang konting faucet dito na hot and cold din. Then, meron tayong washing machine dito. Then, automatic siya. Pwede nilang paglaban to. Then, kung mapapansin nyo sa likod, dito, parang sa harap lang siya. Yung ginawa namin. Meron lang siyang gate dito na pwede sa sasakyan. Kasi yung bahay na ito, is right of way niya is dalawa. Sa harap, tsaka sa likod. Then, yun, half concrete, half steel pa rin yung bakod. Then, dito pa rin. So, yung sinasabi naming butterfly kanina, na pagbukas ng gate, ganito siya. So, the other panel will fold like this. So, magpo-fold siya ng ganito. Pwede siya sa labas, pwede siya sa loob. Pwede rin siyang baliktaran na gano'n. So, the two panel will be on the right, the two panel will be on the left. So, yun. So, nandito rin sa outdoor space natin na pwede pang tayuan ng in the future development ng client is magkakameron ng bubong. Dito yung mga tangge niya, yung mga pump namin, para po kahit umaandar, malayo siya sa bahay. Nilagay namin dito sa rear portion of the lot. Talaga naman mga ka-projects na kapag pumasok ka sa bahay na to, talagang mapapawaw ka talaga kung sinong bisita dito. Hindi ka may magpapasok kasi syempre
Hindi naman po sa gawa namin ito mga ka-projects, but talaga marami pong nagsasabi. Hindi po kami yung nagsasabi, but marami pong nagagawa sa project na. So, for more infos or inquiries mga ka-projects, pwede nyo kaming kontakin sa aming mga numbers na i-ano namin sa screen or sa aming Facebook page, KYB Projects Design Plus Construction, sa aming Instagram at KYB Projects. You can contact us there. And also, you can visit us sa aming office, sa aming humble office sa Zone 4, Barangay Pang, along MacArthur Highway, Usurubio, Pangasinan. So, we can accommodate North Luzon areas, then Metro Manila areas, Cavite areas, Laguna areas as well. So, tara, pag-usapan natin mga ka-projects ang pinapangarap ng bahay.